Marvin Mabait, updated. Marvin Mabait, updated. Morning mga idol, papunta kami ngayon idol sa mag-jitsi kami sa Palos Verdes mga idol. Pupunta kami kasama ng si Kuya Marlon. Siya po yung may-ari nitong jet ski mga idol. Ang lalakas ito idol. Fishing kami doon, mag-fishing. Ito lang gamit namin, jet ski. Pagas muna, pagas. Punta tayo doon mga idol. Mary. Santo kuya? Santo? Anong lugar to? Cabrillo Beach mga idol. Kasi doon kami pumunta sa Palos Verde. Wala, sarado doon. Kaya dito na lang kami. Pinunta ni kuya fishing. So, suot din ako ng jacket. Idol, paalis na kami idol. Atras na yung jet ski. Atras na. Start na!
Yung iba, bago pa nilagay mga ganyan mga bato, ano pa eh, kulay bato pa. Ayun, ang tagal, puti na. Ayun, parang malinis na, puti na. Last namin nila. Sa namin may fishing yun. Birds! Nakahuli din, kanina pa. Ngayon lang. Yun. Pangalawa. 3 down mga idol, 3. Pangatlo na.
Yun. Basta kayo mga idol. Basta ang fishing namin, konti lang nakuha. Ayan. Uy, marami pala siyang nakuha ko. Idol, ako lang konti. Sa akin lang konti. Sa akin idol, yan lang. 3 lang. Washing? Wala. Updating. Updating si mong baga.